So, good morning ka mga kadanghari 186. So, share ko lang itong short video na ito regarding sa isang ating member na 186 na hard starting. So, tuturo ko sa inyo yung kung paano mo i-check yung motor na ito. So, hard starting po siya. So, good morning. So, ito may nag-send sa akin ng video, Daanghari 186. Hard starting yung kanyang motor. So, tingnan nyo po yung kanyang makina. So, siya po ay nahihirapan i-start. So, ano po ang dapat natin gawin dyan sa ganyan na hard starting? So, unang-una po dyan, ang tinecheck namin dyan, yun po nga, sasabihin mo siya ay wala siyang halong tubig or pure. So kapag ang inyong gasolina medyo may halo na tubig ay nahihirapan pong buhayin yung inyong makina. And then sa pangalawa po chinecheck natin dyan yung kuryente. Kapag ang kuryente mo ay bigla na lang namamatay, possible po dyan napakarami pong i-check dyan. Unang-una ignition, CDI, and yung mga socket, at panghuli po yung sa stator. So kapag ang motor mo ay tumitirik siya habang mainit ang makina, habang nananakbo ka, possible po dyan CDI and stator. So yun muna yung mga basic natin na sinecheck yan bago tayo magpalit ng pyesa. So yun lang po ang inyong unang mga gagawin. So bago bumili ng pyesa, observe mo po. Sayang naman kung hindi agad kung magpapalit ng pyesa tapos mali pala yung pagkakadiagnose. So ang pagdadiagnose po nito ay step by step: gasolina, spark plug, ignition coil, CDI, ignition switch, at saka po yung stator. Yan po yung may mga kinalaman sa kuryente ng motor. Maaari pong grounded or busted na po yung mga pyesa. Doon po nagbabase yung pagtirik ng isang makina. Yun naman pong ibang dahilan naman yan sa mga loose compression, ganyan. Ito naman pong unit na ito ay bago pa. So doon muna tayo sa basic na checking para makasigurado tayo.